Ngayon, tuturuan ko kayong gumawa ng custard cake. Una, kumuha ng pan. Iinit ang asukal hanggang ito ay mag-caramelize. Ganyan. Kakailanganin natin ng 1½ cup cake flour, 10 itlog, isang can ng evap milk, isang can ng condensed milk, 100 gram sugar, vanilla, water, salt, baking powder, mantika, lemon essence, sugar para sa meringue, cream of tartar, at ito yung ating pan na ilagyan ng caramelized sugar. Sa Leche Flan, kailangan natin ng 5 itlog. Batihin ang itlog. Ilipat natin sa mas malaking lalagyan. Halu-haluin gamit ang wire whisk. Ilagay ang evap milk. Sunod ang condensed milk. Paghahalu-haluin lang natin to. At lagyan ng vanilla. At haluin ulit. Salain nito gamit ang salaan para siguradong smooth ang texture niya ng ating leche flan. Yan. Pwede na natin isalin sa hinanda nating baking pan. Dalawa yung hinanda kong pan. Yan. Para naman sa ating chiffon cake, kailangan natin ng 5 itlog. I-separate natin yung egg yolk sa egg white. Ganyan. O, diba? Bilisan na natin. Last one. Oops! May nasamang egg yolk sa ating egg white. Kailangan natin tanggalin. Gamit ang kutsara. Yan. Hindi kasi pwedeng may egg yolk ang ating meringue. Kasi babagsak to. Yan. Diba? Parang walang nangyari. Batihin ulit ang itlog. Itabi ang egg white para sa meringue mamaya. Ilipat sa malaking lalagyan para na mahalo natin ng mabuti. Yan, haluin ang egg yolk. Ilagay ang asukal. Haluin ulit. Ilagay ang tubig, mantika, vanilla, at ang lemon essence. Haluin ulit. Idagdag na natin ng ating cake flour.
Yan. Yan, asin. Baking powder. Haluin mabuti. Para naman sa ating meringue, kailangan natin yung egg white, yung ating sugar at cream of tartar. Ilagay ito sa mixing bowl. Yan, gamit yung ating whisk. Sa high speed. Lagay ang cream of tartar. Pag bumubulan yung ating itlog. Yan, high speed pa din. At unti-unti ilagay ang ating asukal. Hanggang sa maging shiny na yung ating meringue. Para ma-check natin kung okay na ito, kailangan makagawa tayo ng stiff peak. Ganyan. Yawn. Ihalo na ang meringue unti-unti sa pamamagitan ng pag-fold. Yung method na to ay tinatawag na folding. Yan. Dahan-dahan lang i-fold ang ating meringue para hindi bumagsak ang ating chiffon cake. Yan. Yan. Pwede na natin ito ilagay sa ating baking pan na may Leche Flan. Yan. Isalin. Unti-unti. Yan. Kung nagawa natin dalawang pan, isang 24/6 cm pan, round pan, tsaka itong isang pan natin, yung sa ating pie. Dapat nakapag-preheat na tayo ng oven nito ng mga nasa 150 degrees Celsius. Tapos isasalang na agad natin to. Lalagyan natin siya sa isang lalagyan na may tubig. Yan, para may steam. Yan. Lagyan na natin sa oven. Maghintay tayo ng 45 minutes to 1 hour. Yan, luto na. Palamigin natin at isalin sa isang malinis na lalagyan. Tanan! Diba? Yan, pwede nating i-serve. Hatiin na natin. Gutom na sila. At excited na sila. Itong maliit na lang yung ating titikman. Yan, hatiin natin. Kutsara, boy. Wow, sarap niyan. Baka na ano. Dali lang po, excited. Bawal sa ito po eh. Chill. Sarap ito. Silang naman eh. Yung plan. Pero hindi Leche Flan. Yung dito niya mami yung dulo. Yung una niya parang hindi matamis. Ano po?
Kukunin ko lang yung Kuha ba? dito.